So hello guys, welcome to Margen Moto. So ngayon guys is magdi-deliver uli kami. Actually papunta na kami doon sa pick-up location. Ito na ako nagsimulang mag-video sa may bandang Liboton. Papunta kami ng Calawag, doon ang pick-up namin. Cake pa rin to guys. So time check tayo, 8:40 ng umaga. Mas maaga kahapon, January 3 kahapon, January 4 ngayon. Mas maaga kami nagkaroon ng booking kahapon. Wow, bayanihan oh, okay yan oh. Sobrang lamig ng panahon ngayon guys. Mahangin. Tapos maulap. Kaya hindi na kami nagbubukas ng electric fan sa gabi. Kasi sobrang lamig. Grabe. Dito na tayo guys. May babayaran ma'am? Sa mismong resort to ma'am, no? Iya po sa loob. Sige po. Puro cupcake siya. So yun guys, na-pick up na namin 4 na box na cupcake. So ang delivery fee namin dito is 155 kasi 95 sa rider sa akin and 60 naman sa back ride kay Mrs. Bigatan? Oh, mas okay yan. So balikan ko kayo guys pag malapit na kami doon sa draft location. So guys, nandito na tayo, Spring Valley Resort. Tatawagan muna natin. Aray. Ay. Hindi pa sumasagot. Your call has been... Ito. Okay, sir. Picture ako na lang, sir. Thank you. So, yan guys. Deliver na. Antay ulit tayo ng bagong booking. Yan, Spring Valley Resort. Lamig. So, antay kami na sunod na booking guys. Balikan ko kayo pag meron na. So guys, may pipick upin na kami dito sa may Calawag, Sapphire Street. Sige. May icing day po pwedeng ipatong ini sa laptop. Okay, sige. So, deliver nito guys sa Villa Grande. Medyo malayo-layo yan. Ang delivery fee naman nito is 75 pesos. So, on the way na kami guys sa Villa Grande. So guys, dito na tayo sa drop off. Tatawagan muna natin. Ay, ito na. Ay, bigay mo na. Picture ko na lang ma'am. Okay na pa, sige na pa. So yun guys, drop na natin. So yun guys, meron tayong pipick upin. Ito yung pang 3 booking natin ngayong araw. Vape siguro to kasi ano to, vape hub. Then di-deliver namin to sa Yashano Mall, sa Diversion. Ayan o, Tribo Grill, Vapor City. May pipikapin po sa Sophia's. Wala nang babayaran, no? So yun guys, sa pick up na namin pang 3 booking sa Yashano Mall. Papasok tayo ng mall nito guys. Ano yung nakalagay dyan? May pangalan ba tindahan yan, ha? Oo, ganun din. Ano? Vape City rin? Oo. Ah. Ano ka ba? Ito yung Vapor City. Deliver. Okay na pa. Picturean ko lang. So yun guys, deliver namin yung pangatlong booking dito sa halika na. Dito sa Yashano Mall. So waiting tayo kung may ibibigay pa sa ating booking si Bayaw. Sayang no, meron sana kami guys booking papuntang Tigaon, kaso na-cancel
nakapagpaalam na ako sa kasamahan ko sa trabaho. Shoutout kay Sarge, napakabait, kapartner. Pag magpapa-strict ako sa kanya, pag may delivery ako na medyo tatamaan na yung oras ng pasok ko, yan, nagpapaalam ako sa kanya. At mabait si Sarge, buti mabait si Sarge, lagi siya pumapayag. Kaya thank you Sarge, kaso di natuloy ngayon. Kaya deliver ko dito pa rin sa Naga. So waiting tayo next booking guys. Balikan ko kayo pag meron na tayong pang 4 na booking. So guys, malapit na tayo dito sa ating pick up location. May pang 4 tayong booking. Sophia's. Ito yung bayad na. Ayun. O di, i-Gcash. Yung papi-Gcash na lang ako. Okay. Keep ko. So yun guys, na-pick up namin tong pang 4 na booking. Itong isa, bali 2 to na pick up namin. Itong isa is dito lang din sa may Kanaman, malapit lang. And then yung isa sa Villa Grande. Pag pag layout mo, dire-diretso na. Tapos pag may humps, stop ka na. Okay, pag may hams. Okay, sige po. Naghahanap na ako. Okay ma'am, sige po. Thank you. Ayun yung may Mafel po. Thank you ma'am. Doon na tayo sa Villa Grande. Okay. Lalagpasan ta. Alam ko pa na napasok kasi sila Capricorn. Okay, sige. Okay. Sige po. Tatawag ulit ako. Sige po. Ito na. Ito na nga siya oh. Tawag ka pa ng tawag. Salamat po. So yan guys, na-drop na natin yung pang-5 booking. So yan guys, uwi na kami kasi masama talagang panahon, panayang ambon ng ambon. Dito ko na siguro tatapusin tong vlog. Naka-5 kami ngayong araw na to. At dito na kami sa Talipapa at bibili muna si Mrs. ng panghapunan namin. So yun guys, dito ko na tatapusin itong vlog. Ingat kayo palagi sa biyahe nyo. Ride safe. Peace out.